Hechicero MJ, Hechicero MJ, Hechicero MJ. Okay guys, today nandito tayo sa ating Lake Minnewanka, isa sa mga pinupuntahan din ng mga tourists dito sa amin sa Banff. So it's our third episode ng ating summer adventure at tara puntahan natin kung ano-ano ang makikita dito sa Lake Minnewanka. Inside Lake Minnewanka mga kaitusera. So as I've said, so isa to sa mga pinupuntahan ng mga tourists dito dahil sila ay pwedeng mag-boat cruise throughout the lake. So makikita nila yung mga different places. And then pwede rin tayo mag-boat rentals. At syempre, especially, ito yon yung fishing. So marami tayong mga mahuhuling isda rito, which is kailangan nila magkaroon ng certification, no, kukuha sila, madali lang yun. At syempre pa hindi mawawala yung hiking trails natin, so makikita rin natin yan. And then yung picnic area para sa buong family, so pwede rin silang mag-swimming. So tara tingnan natin kung ano pa yung inside the Lake Minnewanka. And special mention lang natin, so Lake Minnewanka ay kilala siya sa pinaka-safest and cleanest water reservoir dito sa Banff, especially sa Alberta, kasi ito yung safest water na pwede nating inumin. So isa sa pinakamalinis, no? Tara! So, pwede natin ito gamitin to see the farthest side ng mga mountain at sa mga gilid-gilid. So, ito yung ginagamit dito kadalasan, no? Para mas lalo natin ma-enjoy yung place. Tara! So guys, ayan, makikita nyo, ito yung kabuuan ng ating Lake Minnewanka. So, ayan, nakita natin na kung gaano kalawak yung Lake Minnewanka. And by the way, para i-refresh ko lang ulit kayo, dun sa ating naunang video during the winter season, na kung saan pinakita natin yung paano naging frozen yung ating lake. So, ayan yung makikita nyo. Ipi-preview natin sa inyo.
So, ito yung looks ng Lake Minnewanka during winter season. So, as you can see mga ka-Echosera, so frozen siya, pati yung water. So, usually yung ginagawa dyan, nag-i-skate. So, nag-ice skating yung mga Canadians. So, naglalaro sila sa snow. So, papakita ko rin sa inyo yung picture, yung mga bubble formations ng water dyan. Hindi na tayo makakasama dito sa cruise ng boat kasi close na siya. It's already 8:30 PM po ng gabi rito. Pinakita lang natin sa inyo yung kabuuan ng Lake Minnewanka. Ito yung boat, no, na cruise na kung saan maglalayag dito sa kalawakan na buong area ng Lake Minnewanka. And by the way guys, according sa history, itong Lake Minnewanka, once upon a time, yung gitna na yan ay isang town. So, meron silang sinasabi rito na lumubog na town, which is true, no? Yun yung nasa underground nito. So, imagine natin kung gaano kalalim yung ating Lake Minnewanka. Yan. So, siyempre pa, ayan, makikita natin para ma-experience ninyo. Hanggang doon sa dulo.